Naaresto ng mga miyembro ng National Bureau of Investigation Central Visayas Region isang lalaking umano'y gumahasa sa 16 na taong gulang na stepdaughter nito sa Barangay Colon sa Naga City, Cebu nitong Linggo, Pebrero 2, 2025. Kinilala sa alias na Bernardo, 27 taong gulang at isang driver sa isang hardware store na step biktima na umano'y 2 taon na nitong minolestya sa tuwing umaalis ang ina ng biktima papuntang trabaho. Ang nagtulak sa biktima na umamin sa kanyang lola ay ang panggagahasa nito sa pinakabagong insidente na naganap alas 4 ng umaga noong araw na iyon. Napaiyak ang lola ng biktima at ang sumbong na agad sa mga tauhan ng NBI Civro na mabilis na inaksyonan kasama ang koordinasyon ng Naga City Police, social worker ng DSWD-7 at mga opisyal ng barangay para punteriyahin ang sospek. Ngunit nang isinagawa ang raid, mabilis na nakatakas ang sospek at nagtago sa mga otoridad na nagbunsod ng hot pursuit operation at large sa nasabing lugar. Makalipas ang ilang oras ng sugurin ng bahay, ay bumalik ang mga otoridad at nadatnan nila ang sospek na may sugat na sa noo at leeg. Napagtanto ng mga otoridad na ang natamo nitong sugat ay resulta ng pagtatangkang kitilin ang kanyang sariling buhay sa pamamagitan ng pagbaril sa kanyang sarili sa noo gamit ang kalibre .22 na pistola at pagbigti sa kanyang leeg, ngunit nabigo ito. Dinala ito sa hospital upang magpatuloy ang pagproseso ng mga kinunod sa mga tuntunin ng batas. Kasulukuyang nasa kustudiya ng NBI Civro ang kasuhan ng qualified rape, child abuse, illegal possession of firearms at paglabag sa Comelec gun ban. Samantala, sumasa ilalim sa medical legal, guidance at supervision ng DSWD representatives ang biktimang dalagita dahil sa 2 taong pagdurusa nito sa krimeng ginawa sa kanya ng kanyang stepfather. Yung bata, no? Is 60 years at kasama siya ng kanyang lola, inareklamo yung kanyang amahin, stepfather, na siniwalat niya na 40 years old pa lang siya ay ginagalaw na siya ng kanyang amahin at ang huli ay madaling araw nito. Ngayon ay 16 years old na siya. So, nagkail ng complaint sa amin, inasistihan namin. We have her medical legal namin yung... Mula rito sa lungsod, Bombo Joanna Cañati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!